Heartbeat na yan. Heartbeat ko na. Kaya anong bata naman. Corpus right there. Nasa sa left side. Midline mo. Right ovary. Corpus. Wala man ay right or left, ma'am, ang bata. Sa sulod man na sa matres. Midline man na yan siya. Kasi may nag-aiming sa inyo hanga na right or left side mo. Naman ba yung mag-ingat kung nasa left side? Hindi, ma'am. Midline man yung matres. Ba't mo sabihin na po, ano na siya sunga? O, saan pagka left side, ano ang galito? Ano na? Okay, right or left ovary. Wala akong nilatandaan ako. Unless kambal na, na kay right side or left side. No? Let's not visualize that. At the time of scan. So, midline ang bata. Sakto yung plastada. Ah, Ay, naka siya guys.